Magandang, magandang, magandang hapon sa lahat ng atin mga kaibigan at pamilya sa Facebook. Usually po, pag uh, start ng campaign sa first day or the day before, nag po sa bahay kasama po ang uh, close friends, ang pamilya, and uh, ilan po natin mga pastor and uh, yung malapit po natin na uh, pare uh, para magdedication na prayer. Um, ngayon dahil pandemic, uh, may opportunity for everyone or for more people to pray together So uh, maya maya, let's uh, dedicate this election sa ating Panginoon Sabi po sa Biblia, unless the Lord builds the house, the builder uh, builds in vain, di ba So ayaw naman po natin na uh, ang pundasyon ng ating bansa at ibibuild sa ating bansa ay hindi built ng ating uh, Panginoon. Of course, siya lang nakakaalam ng purpose nung season. Having said that, we should always strive to do uh, what is right and uh, to do his will, no? Uh, yun yung tama. So before we uh, pray together and dedicate this campaign, uh, ako ay humihingi po ng uh, paumanhin sa atin mga kababayan na pangsamantala ay wala po yung ating 10,000 pag-asa at sari-saring pag-asa at iba't iba pang mga private initiative na programa sapagkat napaka-importante na tayo ay uh, mag-asta talaga na lawmaker at hindi ng lawbreaker. Kailangan every single rule ay uh, seryosohin po natin. And uh, during the campaign period, <clears throat> bawal po ang mga kandidato na tumulong especially uh, financially but uh, as i said yan po ay sa mga private endeavor that's why nakita niyo po for the last uh, week or so uh, i've been uh, appealing asking uh, sending messages no through the media sa ating pong mga public servants na may malasakit yung pong mga nasa departamento yung pong mga career at yung pong mga appointees na hindi naman tumatakbo, na maging mas madali ang proseso, ang requirements uh, sa pagtulong, whether yan ay medical assistance, whether yan ay sa PCSO or sa uh, Department of Health. Sa mga small businesses, whether yan ay sa SB Corp, sa DTI, DOST, sa Department of Agriculture, pagka-related sa agriculture, or whether po yung mga livelihood programs or po yung mga... Uh, people no na may mga emergencies diyan sa DSWD o yung pong mga naman nawalan ng trabaho sa DOLE uh, tandaan po natin 5 trillion pesos ang ating budget at uh, tens of billions ay nakalaan diyan diretso sa atin mga uh, kababayan no so <clears throat> at the appropriate time pagka hindi na po bawal we will resume our uh, programs and projects no And uh, let me answer some questions kasi narinig ako sa uh, radio or napanood po nung iba um, kanina uh, when we were speaking about the type of campaign that we're going to run so let's uh, discuss that but before that uh, let's uh, bow our heads let's uh, humble ourselves uh, <clears throat> lagay natin ang sarili natin sa presensya ng Panginoon <clears throat> Lord Father God, we just rededicate to you ang aming mahal na bansa, Pilipinas, ang mahal naming na mga kababayan, bata, matatanda, Luzon, Visayas, Mindanao, ang, ang buong teritoryo po ng uh, Pilipinas, kasama po ang lahat ng uh, areas sa West Philippine Sea. Dinededicate po namin sa iyo ang mga Pilipinong nagtatrabaho abroad all around the world at hinihingi po namin na <clears throat> i-bless nyo at bigyan nyo po kami ng fair, meaningful uh, election na ang will mo ay matupad. Turuan niyo po kami na maging uh, mapagpanuri, na makinig sa mga diskusyon, uh, suriin ng mabuti mga impormasyon. Uh, Wag maging pikon sa pagdidiscuss sa iba't ibang uh, grupo ng ating mga uh, opinion. Tingnan ang layunin ng bawat isa, yung character. Lord, uh, bigyan niyo po kami ng mga public officials na magiging kapatid, magulang, <clears throat> pangalawang kapatid or pangalawang magulang at uh, dagdag na kapatid na babantayan talaga ang welfare ng bawat Pilipino tuturing talaga na pamilya. We ask you, Lord Holy Spirit, to lead us and we ask you uh, for all of this in Jesus' mighty name. Amen. Amen. So, um, the last few days, uh, hindi ko na po isa-isahin but... Uh, Siguro matetext ko pa ho yung iba, marami lang po. Siguro po sa dami na naging kaibigan, uh, mga nagtuturing sa amin pamilya, tinuturing namin pamilya over the years. Uh, may mga nagtetext ng design ng t-shirt, design ng tarpaulin, o kaya padala ng materials, <clears throat> o kaya yung nagvo-volunteer na mag -mo, mini motorcade. So, nung nag-usap-usap ang pamilya, inon uh, at saka yung mga campaign team natin at saka kami ni Lani nagdi-discern. Naalala ko po nung nagkasakit si dad, ang sabi niya, ang pinaka-importante, quality of life. At nung tinanong siya ano yung quality of life, sabi niya, relationship sa Panginoon at relationship niya sa mahal sa buhay. So i -re relate ko naman po yun na after bayanihan na one, <clears throat> I asked the congressional leaders to join me na Bible study. At lubusan ako nagpapasalamat kay Pastor Paulo na very intriguing yung una niyang tinanong sa amin. And tandaan niyo po, napakalaki ng uncertainties, di ba? At saka yung hirap, even yung bashing, kaliwat kanan na nangyayari during that time because maraming ang taong uh, takot at hindi na nawawala ang politika sa ating bansa and worldwide pandemic to no so ang tanong niya Um, sabi niya so, sa mga kaibigan kong member of congress Sa mga kongresista Can you name at least one or more Good things that happened during the pandemic uh, I think halos lahat sinabi nga na naging mas madasalin And hopefully mas malapit sa Diyos Sabi naman po ng iba, pamilya Kasi nga uh, lockdown, sino pa bang kasama mo And then syempre pag hindi mo kasama pamilya mo Uh, hahanapin mo talaga. So, through <clears throat> the internet and the uh, technologies, you try not only to get in touch but to keep in touch, no? Doon sa mga OFWs na dati nang in touch, syempre nag-alala din dahil nga hindi mo alam yung sitwasyon doon sa abroad and wave after wave yung COVID in some areas katulad ng mga may kamag-anak, let's say, sa Italy nung unang tinamaan and of course, sa China, no? And then third yung environment sabi nga nila na maraming nagsabi kasama na ako doon na gumanda yung hangin and then uh, ako kasi yung aming tahanan overlooking the Laguna Lake uh, for the first time eh nakita namin yung uh, iba't ibang lugar doon sa Rizal sa kabila mga bundok pati yung uh, windmills no so um, when we were talking about this uh, pumasok sa isipan namin na bakit ba parating the same uh, posters, streamers, pulietos, uh, tarpaulins. So, uh, definitely, kailangan kasi makilala, kailangan paalala sa ating kababayan, uh, ano yung plataforma, sino yung tao, yung face uh, to name recognition. So, tapos nung nag-volunteer nga yung mga tricycle drivers kasi napakarami nating asosasyon na naging close uh, since 2007 and then 20 12 2013, yung ating PTK program. Tapos na itong pandemic, medyo marami tayong na tulungan na tricycle groups and then jeepney groups. Gusto nila mag-mini-motorcade for us. So, naisip namin, number one, uh, yung pollution, sayang yung gasolina, baka maka-traffic pa. And pag naglabasan yung mga tao, it might not be safe for them. Kasi nga, syempre, dikit-dikit uh, din pagka nag-motorcade, pag may inaabangan na <clears throat> Sinong nandun sa motorcade no So nung napag-usapan namin na iwasan muna, i-discourage muna ito uh, Naisip namin na bakit pati yung ano Hindi pati yung mga pag-iimprenta, pati yung bowler halimbawa Kasi yung bowler naman nagagamit lang during the campaign Then itatago o itatapon na no? So we decided to come up with what we call an eco-friendly uh, Lead by example campaign So, napakarami po nating kaibigan na environmentalist, napakarami sa public officials po ang maraming nagawa sa environment but because uh, kailangan ma-reelect o ma-elect ay uh, nagko-contribute tayo lahat sa libo-libong uh, tonelada ng uh, basura na na generate no? So, sabi nung isa sa akin na uh, Kuya Alan, you're in a unique position, nakilala ka, uh, baka you know May sacrifice yung hindi pagkakaroon ng uh, uh, poster streamers Kasi effective lalo po yung uh, pagpapunta ka na sa botohan na maalala na kandidato And of course, halimbawa sa mga lugar na medyo hindi nabibisita uh, Pag nandun ka, uh, ilan lang naman ang maka-attend ngayon sa venue So kung may malaking streamer doon na nagwe-welcome sa'yo At least na lalaman ng mga tagaron na nandun ka But uh, sabi nga nung team, but hindi natin i-sacrifice yon to plant a seed na one day baka maging uh, basuraless ang uh, ang ating uh, campaign. And total, mga almost 70% uh, may internet uh, connection at halos lahat ng Filipino may Facebook daman, no? But, you know, when we were discussing this, still ang dami pong nagta-text, tumatawag, what can we do? So sabi namin, ano bang within the COMELEC rules na pwede nilang gawin na hindi na kailangan ipaabot sa atin like donations but at the same time it won't violate uh, COMELEC rules and then maging meaningful so naisip namin dahil nga isa sa ating platforma talaga yung health no yung uh, and kasama dyan yung magandang environment at isa sa platforma din natin yung ipasa yung uh, ang version ko po yung emergency response department ang version po na napasa namin sa house yung uh, Uh, Department of Disaster Resilience, uh, basically, hindi lang to pang respond at relief, hindi lang pang rehabilitation, but really, to mitigate and uh, to protect the environment para nga uh, hindi maging ganong kalalakas no, ang mga uh, bagyo uh, at saka mas prepared tayo, mas resilient uh, sa lahat, no, maging sa transportation, sa housing, sa kalye. So naisip po namin na Why not ano ask our supporters kung gusto niyo talaga tumulong magtanim kayo ng puno sa lugar nyo. Ngayon kung uh, tabing dagat kayo at uh, you know pwedeng magkaroon ng mangro mangrove doon napakalaking protection nito laban sa mga uh, storm surge at saka sa mga uh, malalakas na hangin. Tapos uh, naalala po namin yung ginawa ni Lani sa mga schools namin sa Tagig at saka yung uh, ginawa ng kanyang ladies uh, binabati ko po ang Philippine Ladies League no. Uh, sa Tagig and sa Greater Metro Manila ah uh, itong project na to na uh, urban farming uh, nakaka uh, enjoy at relax na at the same time nakakaani ng uh, uh, gulay at kung ano no, para nga mas mababa yung budget sigurado pang mas healthy dahil walang pesticides and everything so yun po ang naging uh, push namin ngayon na if you really want to support and you want to have a specific action to show that you support uh, magtanim ng puno or mangrove o kaya po mag-start ng uh, uh, urban na uh, garden. No? Uh, having said that, syempre po yung iba naman talagang naglalagay sa harap ng bahay nila na kung sino-sino supportahan nila. So sabi ko, <clears throat> baka I can propose then total alam nyo kung sino susuportahan nyo isama-sama nyo na sa isang tarpaulin, di ba, sinong governor, sinong mayor, congressman, sama nyo na lang ako doon, whether Cayetano or number 14, uh, kung gusto nyo rin naman tumulong, uh, para ma-minimize pa rin nga, di ba, uh, yung yung mga materyales at saka yung uh, magiging waste later on, no? So, um, ako ilubusan nagpapasalamat po sa inyong lahat at uh, sa lahat po ng suporta mula pa sa Simula pa po sa aking ama, kay Senator Rene Compañero Cayetano, kay Sen. Pia Cayetano, uh, alam niyo naman po ang panata namin, uh, sinort na lang po namin na mapasaya ang bayan, meaning po masaya tayo pag healthy, masaya tayo pag may trabaho, masaya tayo pag magandang ekonomiya, and of course masaya tayo pag tama yung values. So asahan niyo po na tuloy-tuloy nating lalabanan ang mga uh, masasamang... Uh, batas o mga may masamang epekto whether yan ay katulad sa e cigs at vape na binababa yung uh, edad from 21 to 18 at nililipat from Food and Drugs to DTI o kung yan man po ay uh, katulad sa isabong e no uh, na i think uh, any gambling sa internet is uh, uh, napakadelikado no uh, having said that yun nga marami naman tayong plataporma na Uh, action ka agad and positive and kung napapanood nyo po yung uh, nangyayari sa tagig o may mga kamag-anak o kaibigan kayo sa tagig uh, I'll be talking about that in the next few days and the next few weeks so God bless you po please include us in your prayer uh, supportahan po natin ang Philippine media ang atin po mga uh, broadcasters mga journalists trabaho po nila magtanong na mabigat Wag, uh, don't shoot the messenger so uh, whether uh, Mahal na mahal nyo o galit na galit kayo sa kandidato na yan, pabayaan nyo po na ng ating mga kapatid sa media ang trabaho nila because the more information we have, the less guesswork, the less mistake. God bless you. Magandang-magandang araw po at uh, pag-umpisa ng uh, campaign for the 2022 national and local elections. God bless us po.